Hi everyone, this is Simple Eva. Ayan, itong gagawin ko guys is super dali niya. Step by step, easy and quick way ng pag-create ng playlist or PL. Ayan, para to sa mga baguhan, pero hindi pa ako eksperto. Share ko lang sa inyo kung paano magawa ng playlist, yung bagong playlist. YouTube, click mo yan. And then, punta tayo dito sa library. Hinihilo pa kayo eh. At saka ito, new playlist. Click nyo yan. And then, ayan guys. Next. Click mo yung next. And then, ito, gagawa ka ng title. Kunyari, Lexa. Nasa sa'yo kung anong gusto mong i-title. Tapos, i-click mo tong arrow. And then, select public. And then, create. Itong create, i-click nyo yan. Kasi nakagawa ka na. And then, ayan na guys. Okay na meron ka nang nagawang. Ito na yung na-create mong new playlist. Ito na Alexa, diba? And then, pag maglalagay ka ng mga video dyan sa playlist, i-click mo lang tong, mag-search ka lang dito sa search. Kunyari, kukuha tayo ng video kay Bicolana. Click mo pa to. And then, kukuha ka ng videos. And then, kunyari, ito. Click mo yung tatlong tuldok. And then, click mo yung save to playlist. And then, dito mo na siya sa Lexa ilalagay. Kasi yan yung ginawa mong bago. And then, done. And then, click mo yung done. Ang gulo, ang gulo. Ayan na guys, nakagawa ka na ng playlist. Back natin. And then, tingnan natin dun sa Lexa kung meron ng napuntang videos. Ayan, eto na guys. Nandiyan na yung nilagay natin. And then, paulit-ulit lang ng paulit-ulit yung gagawin mo para mapunta siya sa playlist na pinag-create mo. Ayan, thank you guys for watching. Sana may naintindihan kayo sa akin. Thank you guys. Please subscribe my channel, Simple Eva.